Dr. Glenn Mathew Baggao. Ayan. So, ito po ay isang seasoned na doktor, mga kaibigan. Siya po kasi ay kasalukuyan ngayon ng medical director ng Cagayan Valley Medical Center. At alam naman natin na in the past weeks ay nagtagumpay ang Cagayan Valley Medical Center na masugpo o magamot itong mga COVID-19 positive patients natin. At sa kaalaman ng ating mga kaibigan, ang ating bisita ngayon ay dating medical director din ng Isabela Provincial Hospital, yung Governor Faustino B. Senior Memorial Hospital ngayon. Siya ay nagsilbi dyan November 2001 hanggang 2010, kung hindi tayo magkakamali, ano? At siyempre, siya rin ay naging medical director ng Isabela Doctors General Hospital, na isang private na medical facility mula Marso 1990 hanggang February 2001. Itong ating bisita ay nagtapos ng master's degree sa University of the Philippines. Siya ay nagtapos ng master's in hospital administration. At nag-aral din siya ng medisina sa Virgen Milagrosa University. Siya ay nagtapos rin ng BS Biology sa University of the East. At siyempre, dahil gusto niyang manilbihan din sa ibayong dagat noon, nag-aral din siya ng PS Nursing sa University of La Salle. Ayan. So nasubukan natin magsilbi ng matagal na panahon hanggang sa ngayon ay nagsisilbi ang ating bisita. At siyempre, paano nasa Canada siya ay naging medical examiner ng Cooper Homes Canada Limited at nagsilbi rin sa Seven Oaks General Hospital. Ayan, okay. Doc Ben, pabati po sa ating mga YouTube viewers, sa Facebook Live viewers natin, at siyempre pa sa ating mga podcast listeners natin. Yes, magandang umaga, Bill. Magandang umaga rin sa lahat po ng viewers ng Bill Bisaya Jr. At lahat po ng televiewers po ng YouTube niya at sa Facebook account niya. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, okay. So, ayan po. Ito po ating bisita ay sasagutin mamaya yung ating mga tanong. At kung kayo ay may mga katanungan rin, mga kaibigan, pwede niyong i-text sa ating Facebook Live chat at ang mga mahalagang mga katanungan ay ating ilalapit rin sa kanya, no? And before that, mga kaibigan, nakikinig, nanonood, at siyempre, nagbabasa rin ng mga messages sa ating mga accounts, itong mga kaibigan natin ngayon. So, hi sa ating mga friends dyan sa PDI Northern Luzon Bureau, sa Philippine Daily Inquirer, si Sir Rolly, si Alan, si Vince, and then sa regions desk, siyempre, si Sir Jowo, si Sir Tony, si Betty, and also to GMA7 Regional Desk, kay Sir Mike, kay Donna, kay Dali, etc. No? And of course, also sa ating mga kasama sa Luzon Moedos Correspondent Publishing at sa Balitang Hilaga. So malapit nang matapos yung Enhanced Community Quarantine dito sa Region 2. So tis-tis lang mga kasama, no? Makakabangon din tayo. At siyempre kasama natin si Dr. Glenn dito. Siyempre magbibigay rin siya mamaya ng mga input sa atin para lalo tayo magiging safe sa ating lugar. And then, hello din sa ating mga fellow mentors sa DepEd, sa University of Perpetual Health, part-time instructor din tayo ng Mass Comm dyan and Political Science. And siyempre, si Ma'am Juliet, nanonood po siya ngayon. Ang principal ng Salidungan National High School, Susan Mateo Isabela.
Andyan din kanina, nanonood yung mga kaibigan natin from Cagayan, from even from Vizcaya kanina, nakikita natin. Hanggang ngayon, nanonood sila yung mga kaibigan natin. At siyempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy na panonood at pagsuporta sa ating YouTube account, ang Bill Visaya TV, na umabot na ng more than 20,000 views in barely a week. Isang linggo pa lang yun, Doc Glenn, no? So, meron na rin tayong 270 plus na new subscribers. At sana parami pa ng parami. And then maliban sa ating Facebook Live ngayon, ay live na rin tayo sa YouTube. And gaya ng sinabi ko kanina, ito po ay i-replay sa audio podcast sa anchor.fm at spotify.com. Yung ating mga accounts doon ay magagamit din natin in dissemination sa interview na ito. Ngayon, balikan natin si Doc Glenn, ano? So, Doc Glenn, umani ng papuri dahil sa mahusay at matagumpay na paggamot sa inyong mga naging pasyente. 14 na yun, no, Doc, no? 14? 18. So 18. 18 sila lahat na ngayon, no? 18 lahat, nagamot lahat. So walang mortality except doon sa Nueva Vizcaya na meron tayong isang namatay doon. Pero dito sa Cagayan Valley Medical Center, dito sa Cagayan, ay talagang zero ang fatality natin. So napakaganda yung outcome ng ating paggagamot dito sa CTMC. So unang-una, Doc, ano yung kwento ng tagumpay, hirap, at experience ng mga taga Cagayan Valley Medical Center bago ito naging matagumpay na nagamot ang ating mga pasyente sa COVID-19? Yes, maraming salamat, Bill. Alam mo, lahat tayo dito sa Pilipinas, hindi lang po sa Pilipinas, buong mundo po, no, ay nagulantang po dito sa dating po ng COVID-19 na to. No? Lahat po tayo ay nagulat, lahat po tayo ay hindi po handa dito sa pagdating po ng COVID-19. Paalam po ito dati, Bill, ay novel, no? Dahil nga siya ay bago. Pero gayon pa man, Bill, ang ating pong ginawa sa CBMC ay agad po tayo nagpatawag ng meeting, no? Pulong ng lahat po ng mga consultants, lahat po ng mga may involved dito at nakapagplano kami agad kung paano po yung maging strategy namin dito. At ganoon nga po ginawa natin ay tayo po ay namuo ng mga teams, no? 4 na team na kung saan bawat team ay meron tayong mga specialista dyan, no? Meron tayong mga specialista sa pulmonology, infectious specialist, anesthesia, internal medicine, at mga cardiologists. Okay? So, bukod dyan, Bill, no, bawat team ay meron pong suporta na manggagaling po sa mga resident physicians dun sa mga kanya-kanyang specialty. At meron din po sa team na yan, yung mga nurses natin, mga medtech natin, pharmacists, radtech, no? Tsaka yung mga respiratory therapists natin. Kasama lang dito yung mga housekeeping natin, mga security natin. So, bawat team po yan, Bill, yan po ang namumuno ng bawat team. So, 4 po yung team na yan na kung saan po ang strategy is yung isang team ay mag-duty po doon sa COVID ward. Na kung saan ay isang linggo po sila doon. Ibig sabihin, 7 days sila doon na nakatutok po sila doon sa mga COVID patients natin. Mapapositive man sila o mapa-PUI man. So, dating tawag ng PUI na ngayon ay suspect na. No? So, ganoon po ang naging strategy natin. 7 days po sila doon. At pagkatapos po dyan, ay lalabas sila ng 1 week. No? So, ang tanong ngayon, Bill, saan sila pupunta? Yung Team A, halimbawa. Yung Team A ay pupunta doon sa isang quarantine area na isang hotel. No? Na kung saan doon sila titira ng 14 days bilang bahagi po ng kanilang quarantine period. At pagkatapos po niyan ay papasok yung Team B
at yung team B naman ay 1 week din doon sa COVID ward. No? So, ganun po yung cycle niyan at makatapos po ng team B, papasok yung team C, yung team A ay pang 14 days, meron pa siyang 14 days na quarantine period. At pag pumasok na po yung team C, no, lalabas po yung team A sa kanyang quarantine area at maaari na po silang umuwi sa kanilang mga tahanan. Ngayon, yung team B naman ay nag-aantay din ng another 7 days para makomplete po yung 14 days na quarantine nila. Tsaka po papasok ang team C, team D, papasok ang team D, magkwa-quarantine naman yung team B, no? So, ganoon po yung naging cycle natin na sa tingin po natin ay dahil po sa naging cooperation po ng ating mga doctors, mga resident physicians, at lahat po ng kawani po ng CBMC na kami po ay talagang pinakita po namin yung sinasabi nila na we fight as one, we heal as one. So, yan po ay naranasan po namin sa CBMC. Okay, so napakaganda ng naging pamamaraan, ano, Doc, ano? So, kaya gabi ng, yun nga, gaya ng sabi mo, no? So, there is no room for being complacent na according to you. So, according to you, the fight is not over, no? So, ano yung wisdom behind this? Bill, alam mo, katulad po ng lagi ko pong sinasabi, araw-araw kung saan po tayo na-interview sa mga media, na itong laban na to, COVID-19 po, hindi pa po tapos yung laban dito. So, lagi po natin pinapaalala sa ating mga kababayan na manatili po tayo sa loob ng ating mga tahanan. Sundin po natin yung alituntunin ng ating mga national government, lalo po yung mga bilin po ng Department of Health, na kung saan ay hindi po porque sabihin natin na COVID-19 positive zero na po ang Cagayan, ay magiging complacent po tayo, magre-relax po tayo, hindi po yan ang ibig sabihin yan. Tayo po ay patuloy pong maging maingat at yun nga, sabi ko, manatili sa loob ng bahay, sundin po natin yung social physical distancing, at saka yung manatili po natin laging malinis ang ating mga kamay, pamamagitan po ng paghugas ng sabon at tubig o alcohol, at yung mga cough etiquette na sinatawag natin, Bill, alam mo yung cough etiquette. Minsan may mga inuubo dyan na hindi tinatakpan yung pagkabibig. So, ang bago po ngayon technique ng pag-ubo ay gamitin po yung forearm, no, ganyan. So, gamitin yung kamay, dahil ito po, kamay natin ay madalas may hinahawakan na kung ano-ano, kaya mas mainam po na gamitin po yung forearm natin para umubo, no? So, yun po, Bill, no? Uulit-ulitin ko ngayon dito po sa interview mo sa akin, ulit-ulitin ko na naman ang aking billing sa ating mga kababayan, ang pakiusap po namin sa ating mga kababayan. Alam niyo po, itong nakarang 6 na linggo, sobrang pagod na po ang ating mga frontliners. Kaya minsan, kanyang umaga, kung ako na po sa Facebook, nagmamakaawa na po ako para sa lahat po ng frontliners dahil talagang hirap na rin po kami, no? No, hanggang hindi po nakikinig ang ating mga kababayan dito sa mga bilin ng Department of Health ay hindi po tayo magtatagumpay ito. Kayo po ang homeliners, kami po ang frontliners, tulong-tulong po tayo, no? At alam niyo mga kababayan, sa pamamagitan po ng pagsunod Diyos, maalitin po ng DOH, ay masasabi ko, no? Magtatagumpay po tayo ito kung sama-sama po tayo para supuin at labanan po itong COVID-19. Ayan. O, ayan mga kaibigan, maliwanag. Kaya sabi ni Doc sa atin, we heal as one. Ayan. So, yun nga, dahil nga sa kanilang matagumpay at masusing paggamot sa ating mga pasyente sa CBMC, sa makalawa nga lamang ay ginulat tayo ng mga kasapi ng Philippine National Police. Dahil ang CBMC ay pinarangalan ng Philippine National Police Region 2. Kung sila noon ang pinaparangalan, ngayon naman ay sila ang nagbigay ng parangal. So ano nga ba yung parang feeling ito, Doktor? Ano yung feeling, Dok, ng kumbaga sunod-sunod na parangal at ang latest na ito ay ginawa ng mga kasapi ng Philippine National Police? Yes, actually, Bill, no? Unang-una gusto ko pasalamatan ang pamunuan po ng Philippine National Police Regional Office Number 2 sa pamumuno po ni General Angelito Casimiro. Dahil po nung araw po ng Webes ay nagulat po kami lahat sa CBMC
dahil dumating po sila, full force po sila na dumating at nakala po namin kung ano po yung mangyayari doon at yung pagdating po nila, pinag-usapan po nila na kami po ay mag-assemble dahil meron po silang seremonya na gagawin at yun nga ay nagkaroon po ng cheering, no? Kami po ay bigyan pugay at pagpupuri po ng mga PNP, no? At ito po ay laking gulat po talaga namin dahil alam mo, Bill, hindi po namin hiniling ito. Unang-una, Bill, no? Hindi po namin hinagad ang mabigyan ng pugay. Dahil po kami sa CBMC ay nagtrabaho lamang po at ginampanan lang po namin ang aming mga tungkulin bilang mga frontliners para harapin at gamutin po itong mga pasyente natin. At hindi po natin inaasahan na marami po, no, hindi lang po sa PNP, kundi lahat po ng sectors ng society, sa buong Pilipinas, kasama na po dyan si Kuya Rafi Tulfo, na nagtungo po siya at nagbigay po siya ng inspiration sa amin. Talagang pinuri po niya ang lahat ng frontliners sa CBMC at yun po, no? Kami po ay nagpapasalamat po sa lahat po ng nagbibigay ng pugay sa amin, yung mga pumupuri po sa mga ginawa namin. Dahil bagamat hindi po namin hiningi ito, ay ito po ay talagang nung mga ginawa po ninyo, no? General Casimiro at sa mga ibang kababayan natin na sadyang talagang nagbibigay po ng mga magagandang salita para sa lahat ng frontliners ay maraming salamat po, no? At ang masasabi ko, Bill, ito po ay nakapagdagdag talaga ng inspirasyon para sa amin para talagang bigyan pa kami ng lakas at pagbutihin po ang aming pagtatrabaho. At katulad po na sinasabi ko, napakalaking bagay po para sa amin ito, bagamat hindi po namin ito, hindi po namin na balak magsaya dahil sabi ko nga, Bill, hindi pa panahon para magsaya dahil talagang tuloy-tuloy pa itong laban ko. Sabi ko nga, the war is not yet over. So, wala pang panahon para magsaya. Pero, bagamat meron itong mga pagpuri na ginagawa nila, mga pagpupugay, ay sabi ko, habang kami ay lumalaban, Bill, no? Talagang nadadagdagan yung aming sitwasyon at lumalakas pa yung loob namin para harapin namin itong laban na ito. Ayan po. Okay, Dok. So talagang tama nga, no? Tuloy ang laban natin dito, mga kaibigan. At hindi ito gawain lamang ng mga doktor, no? Kundi ito ay, kumbaga, community-wide, mga kaibigan. Kaya, gaya ng sabi nila, huwag matigas ang ulo. And eventually, mga kaibigan, nung isang araw, ay binisita ng mga kasapi ng World Health Organization, ng Research Institute of Tropical Medicine, at ng Department of Health, ang mga pasilidad ng CBMC. Ito, in-inspect nila yung mga laboratorio at in-inspect din yung posible na magiging molecular laboratory, saka general expert machine, kaugnay nga sa aplikasyon ito, no, ng Cagayan Valley Medical Center sa ating hospital bilang testing center ng COVID-19. So anong latest nito, Doc, no? Dito sa ating application para maging testing center ang CBMC sa Lambak ng Cagayan? Yes, Bill. Actually, matagal na po natin in-apply ito na mag-apply po tayo bilang accredited testing center ng COVID-19. At yun nga, nung araw po ng Huwebes ay dumating po ang mga representative po ng WHO, ang RITM at saka yung Central Office ng DOH para isagawa po ang pag-assess, no, o pagsusuri dun sa ating laboratory para makita po nila kung ano po yung kakayahan ng ating laboratory. At nakita nga din po nila na tayo po ay maaaring maging testing center. Pero inaantay pa lang po natin ang approval ng mga galing pa sa Central Office sa pamamagitan po ng rekomendasyon ng mga bisita po natin ng Huwebes. At nakikita ko naman na tayo po ay eventually mabibigyan po ng approval bilang isang accredited testing center para sa gayon ay hindi na po tayo mahihirapan na magdadala po ng mga specimen na dadalhin pa po sa lungsod ng Baguio para sa
ma-examine yung mga specimen, no? Kaya siguro sa lalong madaling panahon ay aasahan po natin na meron po tayong approval na from the central office bilang isang testing center. Alam mo, Bill, talagang yung turnaround time kasi ngayon ng mga resulta ng laboratory test ay medyo matagal. Dahil po, dinadala ko po sa Baguio ito. Siyempre, magbibiyahe pa yung mga drivers natin. Pero ang maganda ngayon, Bill, no? Dati kasi, yung DOH lamang ang nadadala ng mga specialist sa Baguio. Pero ang ginawa ko po ngayon, sinabi ko sa mga taga-DOH na magtulong-tulong na lang kami at gagawin po namin araw-araw na. Day-to-day basis na po ang papapadala ng mga specimen para sa gayon ay malaman kagad natin ang resulta ng mga lab request natin at hindi na rin po magtatagal ang mga pasyente sa CBMC kung sakasakali ay negative ang kanilang mga test. No? Dati-dati, pagka dinala po yung mga specimen sa Baguio, nag-aantay po yung pasyente ng hanggang itong araw, 8 araw, 9 na araw, pero ngayon, Bill, mabilis ng turnaround. Kaya kung halimbawa na-admit ang pasyente ng Lunes, dadalhin po yung specimen niya ng kinagabihan, kinabukasan may resulta na yan. At pagka ito yung negative, agad natin pinapauwi ang pasyente kung wala siyang comorbid na tinatawag. Ibig sabihin, Bill, yung comorbid, meron po siyang ibang medical condition, meron siyang ibang underlying condition na hindi po maaari siyang palabasin agad dahil kailangan ma-stabilize muna yung kanilang mga kalagayan tungkol po dun sa kanilang comorbid o yung mga underlying medical conditions lang. So yun ang isang bago ngayon, Bill, sa CBMC, no? Mabilis na po ang turnaround time ng lab result. Kaya hindi na po magtatagal yung pasyente kung kinakailan i-discharge na, hindi discharge na kagad namin yan. At maiwasan na rin po na sila ay mahawa sa ibang infection na meron po tayo sa loob ng CBMC. Ayan. So, napakagandang development yan, ano, Doc? Huh? So, we see that there is already a big improvement yung sa dating very, kumbaga, sabi natin, hindi magandang flow, siyempre, nung ating pagdadala ng mga samples, especially sa RITM, sa Baguio Medical Center. And then, siyempre, kamakailan nga lang, Doc, ay nagkaroon kayo ng Memorandum of Agreement with the Philippine Charity Sweepstakes Office. So, magkaroon at nagbigay sila ng pondo. Magkano po yung pondo at saan po ito ilalaan? And eventually, itong COVID-19 fund na ito, hindi ba ito kasama doon sa pondo sa Malasakit Center? Yes, yung PCSO naman, Bill, no? Tayo po ay nagpapasalamat sa pamumuno ng pamunuan po ng PCSO sa pamamagitan po ni General Manager Royita Garma na siya po dahil pinagkaloob po tayo ng halagang 30 million pesos na para po sa mga bagay-bagay na kailangan po natin para sa panlaban po natin dito sa COVID-19. So yung 30 million yan, Bill, palagay doon sa Memorandum of Agreement na ito ay maaari natin gamitin para bumili po tayo ng mga equipment, bumili po tayo ng mga PPE, mga testing kits. Lahat po ito, Bill, no, ito po ay gagamitin natin para doon sa mga nabanggit sa kanila. At tunayan yan, Bill, no, doon sa laboratory equipment ay doon po natin ibubuhos talaga karamihan doon sa 30 million. Katulad po nung kung nare-review na po yung RT-PCR na testing testing machine na kung saan pagka nabili po natin to dahil ito po ay nakakalaga ng almost 3 million ay dagdag po, no? Kasi ngayon, Bill, nakalimutan ko lang banggitin na sa ngayon meron tayong tinatawag na gene expert machine na ito pong machine na to ay ginagamit po pang testing ng mga tuberculosis. Pero itong machine na to ay maaari din gamitin natin para pang test po ng COVID-19. Papalitan lang po yung cartridge. Itong cartridge na to ay dumating na po, galing po sa ibang bansa, nandiyan na po sa Department of Health at pagka tayo po ay na-approve, bibigyan po tayo ng cartridge na yan at papalitan mo lang yung cartridge ng gene expert machine na yan, maaari na po tayo magsagawa ng test para sa COVID. At bukod po dyan, meron po tayong bibili na RT-PCR, yun nga po, gagaling po dun sa pondo ng PCSO. At ginagawa na po yung gusali, no?
yung building na kung saan po doon natin ilalagay itong RT-PCR machine. Okay. Gusto ko lang ipaliwanag po sa inyo na ang kaibahan po kasi itong gene expert machine at ng RT-PCR. Itong gene expert machine po ay maaaring mag-test ng 4 lamang na specimen sa isang testing. Pero mabilis po siya, no? Sabi ng ating mga taga-WHO, yung gene expert machine ay maaaring malaman ang resulta within 45 minutes. Kaya nga lang, 4 lang po ang test ang specimen na maaaring yung gawin sa isang testing, no? Yung RT-PCR naman, ang sabi ng mga taga-WHO, maaari siyang mag-test ng maraming specimen sa isang round lang. Ang kaibahan lang po kasi sa gene expert ay medyo mabagal yung takbo ng makina na yun, kaya lang mas marami siyang matest sa isang test. So yun po ang kaibahan po ng dalawa, Bill. Ayan, so maliwanag po mga kaibigan, no? Base sa explanation ng ating butihing doktor, no? And siyempre pa, dito sa lambak ng Cagayan, ang unahin na dito ang CBMC. Noong una ay nagkukulang ang ating mga PPEs, mga medical supplies, at iba pang mga kagamitan, di ba, Doc, no? But ngayon, napakarami ng mga good Samaritans natin because of the good rapport of the agency ng hospital sa ating different agencies and also sa mga non-government organizations at sa mga civic-oriented groups. So, ano yung parang ginawa niyong paraan para lalong madrambit yung suporta sa CBMC? At siyempre na rin sa lahat ng mga hospitals natin dito sa lambak ng Cagayan. Yes, actually, Bill, no? To be honest, ako po talaga ay umapela, no? Sa pamamagitan po ng aking Facebook account. Nung ito pong COVID-19 ay nagsisimula, dahil siyempre, ang unang inisip po natin ay yung protection po ng ating mga staff, no? Yung mga frontliners natin, nasasabak po doon sa COVID ward natin. Kaya po, minabuti natin at hindi natin mabuti na talagang dapat meron tayo yung kompletong PPE, yung personal protective equipment na tinatawag. Itong PPE po na ito po yung ginagamit ng mga doctors natin, mga nurses natin, at mga ibang staff po natin na pumapasok po doon sa loob ng kwarto ng isang COVID patient. Na kung saan mula ulo po yan hanggang paa, ang suot po nila, kailangan nakatakip po ang buong katawan nila para hindi po sila mahawa doon sa infection. Okay. Ngayon, Bill, nung ako nag-apela, talagang nakakalaki ng puso dahil nakita ko yung response po ng lahat po ng Good Samaritans, lahat po ng mga civic organizations, lahat po ng mga kaibigan po natin, hindi lang po dito sa Pilipinas, Bill. Meron din po tayo mga donations na nanggaling po ng Amerika, nanggaling ng Canada. Hanggang ngayon, Bill, bumubuhos ang dating po ng mga donasyon, hindi lang po sa PPE, kundi po pati na rin po yung mga ibang pangailangan ng mga staff natin. Meron pa din bibigyan ng mga pagkain, mga canned goods, bigas, lahat yan, no, Bill? So, kita mo, itong mga lahat na to ay ako ay talagang nagpapasalamat sa lahat po ng nag-responde po doon sa aking apela na tumulong po tayo dahil sabi natin, we heal as one. Kami po yung gumagamot ng mga pasyente at kayo naman po, kayo mga Good Samaritans, ang tumutulong po sa amin. Ito po yung bayanihan na, nakita ko yung bayanihan system natin na isang tradisyon po natin sa Pilipinas, na kung saan pag kami ganitong mga krisis, nakikita mo talaga yung galaw ng bawat isa sa atin, yung pagtulong nila, yung pagbigay po nila ng mga kanilang share para po dagdagan po yung aming mga pangailangan dito sa CBMC. Although, meron tayong mga regular supplies na nagagaling po sa Department of Health Bill, pero alam mo, iba pa rin yung meron tayong nakikita na tumutulong sa atin mga frontliners, mga kababayan po natin. Alam mo, maliit man o malaki ang binibigay po ng ating mga Good Samaritans, mga tumulong po sa atin. Ito po ay talagang nagsilbi, na inspirasyon po talaga sa amin, no? Para, yun nga, katulad po nung pagbibigay po kayo sa amin, talagang ito po lahat ay pinaghalo-halo namin at talagang binigyan po talaga kami ng mas maraming lakas ng loob at saka inspirasyon para talagang magtrabaho pa kami ng doble o triple o ilan pa man yan, no? Bill, ang malaga, ako nakita nyo ngayon yung resulta itong nakarang araw dahil po dyan sa inspirasyon na binigay po ninyo. Ito po yung naging resulta, no?
maganda po yung naging pagtatrabaho ng ating mga frontliners. Kaya ako po ay talagang dalawang kami na sinusaludo sa ating mga frontliners sa CBNC dahil nakita po natin, ako mismo nakita ko kung paano sila nagtrabaho, paano sila tumulong, paano sila nakipag-cooperate para sama-sama po kaming sumpuin po at patigilin po itong COVID-19 na po. Ayan. So, hats off sa inyo dyan, ano, sa CBNC, sa mga doktor, sa mga medical attendants, mga nurses, etc. Sabi nga ni Doc sa inyo, saludo siya sa inyo dahil sa inyong patuloy na pagpupunyagi para maging successful ang inyong paggagamot sa mga COVID-19 patients natin. At siyempre pa, Doc, ano, so this is actually a very bad development, ano. Dahil kahapon na lamang, base sa ating panayam kay Dr. Jose Ildefonso Costales, na medical director naman ng Southern Isabela Medical Center, inamin niya sa atin na dalawang nurses ang positibo ngayon sa COVID-19. At maging sa Nueva Vizcaya ay isa rin. Base na rin sa ating informasyon kay Dr. Napoleon Cubanya na hepe naman ng Region 2 Trauma and Medical Center. So, with this, ano yung additional precautionary measures na ginagawa pa ninyo para hindi magkaroon ulit ng mga kaso ang Cagayan? Dahil alam naman natin na COVID-19 free sa ngayon ang probinsya ng Cagayan. Yes, actually, Bill, gusto ko lang liwanagin itong mga terminology na ginagamit natin dahil kung minsan nagbibigay po ng kalituhan ito sa mga kababayan natin, lalo-lalo yung mga mahilig mag-post sa Facebook at nasi-share ng mga post, no? Mga kababayan ko, ito pong COVID-19 free na pinopost niyo sa Facebook ay mali po ito. Mali po itong termino ito. Sapagkat ang iniisip po natin nung tayo po ay nagkaroon ng zero COVID-19 positive dito sa region, totoo po yun. Ilang araw po na talagang zero COVID-19 positive. Liwanagin ko mga babae, pag sinabi natin COVID-19 free, hindi po totoo yan. Ang totoo po niyan is COVID-19 positive free. Okay, may mga kaso tayo ng COVID-19. Lahat po ng mga PUI natin o suspect ay mga COVID-19 patients yan. Probable COVID patients yan. Confirmed COVID patients yan. Ang kaibahan po, pagka sinabi mong COVID-19 positive free, ibig sabihin, doon sa mga naging COVID-19 patients natin na mga PUIs sa hospital ay negative po. Wala pong nag-positive dyan. So, kaya ang tawag po natin dyan ay COVID-19 positive free. Okay, halimbawa sa Cagayan ngayon, Bill, COVID-19, wala po tayong positive dyan sa Cagayan ngayon. Wala po tayong positive for the past 21 days. Kaya ang pwede mong i-post dyan, kung gusto mong mag-post, para hindi ba dito ang ating mga kababayan, ay ilagay mo dyan, Cagayan is COVID-19 positive free. Alright. Ngayon, pag sinabi mo naman na COVID-19 free, mali po yan. Kasi ngayon, ang CBMC po, ang SIMC at ang R2 Medical Center, lahat po kami ay meron po kami mga suspect patients of PUI. Kaya hindi po natin maaaring sabihin na COVID-19 free ang Region 2. Okay, ulitin ko. COVID-19 positive free po ang tawag pag wala tayong positive. Pero meron pa rin tayong mga COVID patients na mga PUI o mga suspect. Okay, ulitin ko ito. Alam mo, Bill, maraming nalilito dito eh. Kaya kung pinsan, pag may naglagay, nag-post yan ng COVID-19 free ang Region 2, eh, ang nangyari ito, nagiging kampante na po ang ating mga kababayan. So, yun po ang isang dahilan. Bakit Bill, bumalik siguro dito sa SIMC, sa R2, na dahil po doon sa mga kalituhan na pinopost po ng ating mga kababayan ng COVID-19 free, mali-mali po ito. So, ako po mismo ang magsasabi kung meron po tayong COVID positive, sana wala na, or meron pa po tayong mga COVID patients katulad ng mga suspect. Katulad ngayon, Bill, no? Ngayon, kahapon 26 ang ating COVID patients. Ibig sabihin, ito po yung mga COVID patients na suspect. Ngayon,
dumating po ang resulta ng mga laboratory ng ibang pasyente, ngayon ay bumaba na po tayo ng 2013. So, naging tatlo na po ang COVID patients natin. Kaya hindi po tayo COVID-19 free. COVID-19 positive free. Idagdag niyo po yung positive, yun po ang tama doon. Kung zero na po tayo, okay? So, iba po, kasi ang mga suspect patients, mga PUI patients, mga probable patients ay mga COVID patients lang, lahat yan, no? Ang kaibahan po, pagka dumating po ang lab result ng isang COVID-19 patient o yung suspect at negative po siya, hindi na po siya COVID patient. Pero pag positive siya, COVID-19 positive siya, confirmed siya. So yun po ang kaibahan, mga kababayan, no? Huwag po natin dituhin ang iba dahil ito po ay nagiging dahilan po ng ating mga kababayan na pag sinabi natin COVID-19 free kasi, ibig sabihin, ang intindi po natin mga kababayan ay, wala tayong COVID dito sa Region 2, pwede tayo lumabas. Mali-mali po yun, mga kababayan. No? Huwag po tayo magiging kampante at makinig lang po kayo sa mga tamang informasyon na manggagaling po sa amin sa mga taga-Department of Health. Dahil kayo po ang tunay na makakapagbigay po sa inyo ng mga tamang informasyon at tinitignan po namin mabuti na hindi po kayo magtakaw ng kalituhan para hindi po tayo maging kampante at lalabas na po ng bahay, kakalimutan na po natin yung mga tagubilin po o yung mga ituntunin ng Department of Health. At ito po ay naging sanhi, no? Gusto po natin matapos to, kaya sabi ko nga, sumunod po tayo sa mga ituntunin. Sama-sama po tayo, no? Para labanan to. At natapos to, magtatagumpay tayo, babalik na po sa normal ang pamumuhay natin. Alam nyo, ngayon, sabi nga, may sinasabi nila sa national government na merong new normal. Yung new normal, mga kababayan, ibig sabihin new normal, nakasuot ka ng mask. Oo. Hindi normal yun. Tapos, social distancing ka, hindi normal yun, mga kababayan. So, yun po. Ayan. So, maliwanag po yan COVID-19 positive free. Hindi COVID-19 free lang, mga kababayan. Ayan. So, maliwanag na maliwanag ang naging pahayag ni Doc Glenn. Ayan. And then, sa hirap ng trabaho, Doc, mga health workers natin sa ospital, kabilang na ang CBMC, marami pa rin bang nag-a-apply? Considering na eventually, actually nga, nung 2 weeks ago, I think, mayroong siyam na mga contract of service na mga posisyon ang binuksan sa CBMC. So, marami pa rin mga nag-a-apply doon sa mga posisyon na yun, considering na napakahirap at yun nga, mayroong mortality sa ibang mga lugar, sa ibang mga probinsya at region. Andun pa rin ba yung, kumbaga, dedication ng mga health workers natin? At marami pa rin ba ang nag-a-apply? Actually, meron direktiba ang Department of Health Bill na emergency hiring po ng mga health workers na maaari po i-deploy ito sa mga COVID ward natin. No? So, actually, sa lupay na po natin pinafinalize yung listahan po ng mga aplikante para isubmit po natin ito sa central office for their approval. Dahil talagang itong COVID ward kasi bill, no? Bagong ward kasi sa isang hospital ito, no? Kaya bagong ward, so kailangan natin ang dagdag tauhan, no? Dahil ngayon, ang nandiyan sa COVID ward natin ay nag-pull out po tayo sa mga ibang department para magkaroon po tayo ng mga staff doon. Ngayon, nasa 300 staff natin na nag-rotate po doon sa COVID ward natin. Kaya ngayon, hopefully, ma-approve po yung mga request natin sa central office na doon sa pamamagitan po ng emergency hiring. Kasama po dito yung mga doktor, mga nurse, medtech, pharmacist, respiratory therapist, lab tech, pati kasama dito yung mga driver bill, no? Dahil, ang mga drivers natin ngayon, bubuk sila, no? Biyahe Baguio, biyahe Manila, pagkawin pinapukuha tayo mga... So, napakahirap din nun, no? Hirap na. Special sa travel. Ayan. Okay. So, that is also a very good development din. Talagang kahit mahirap, andyan pa rin yung pagiging dedicated dito ng ating mga health workers. Katunayan, Bill, alam mo, meron din tayo mga tinamaan ng mga staff noong mga unang linggo ng COVID-19. Pero alam mo, nung naging negative sila, actually, 4 sila, 3 nurse yan, saka 1 doktor. Katunayan ngayon, nagtatrabaho ng ulit doon sa COVID ward.
nasa second round na sila. Sabi ko, wala silang takot. Dahil kahit doon tinama na sila doon, tuloy pa rin ang laban nila. Kaya yun, pakikita ko talagang ako ay ina-admire ko yung mga ganitong tao dahil hindi po nila iniisip yung pansarili nila. No? Ang iniisip po nila yung kapakanan po ng mga pasyente natin, mga kababayan natin. Kaya ayan, nandiyan na naman sila. Round 2. Duty na naman sila. Yung isang doktor natin, nakatatapos na niya ng duty nung Biyernes, ng pangalawang round niya. Ngayon, may mga nurses tayo na tinaman. Nandiyan na naman sila. No? So ngayon, ang kagandang kasi sa aming bill, yung bago po papasok ng isang team doon sa COVID ward, 2 days before sila papasok, meron kaming briefing na ginagawa. May briefing kami na kung saan po pinag-uusapan po namin yung mga precautionary measures, lahat po ng mga gamit nila, kung meron pa tayong sapat na gamit, at lahat po ng mga personal na gamit nila. Dahil alam mo, 7 days sila doon sa loob ng ward na hindi sila lumalabas doon. Kailangan ibigay po namin lahat ang kanyang pangailangan. Kung po yung mga personal na gamit nila, mga sabon, shampoo, chinelas, lahat po yan, nandun. No? At doon sa kanilang COVID ward, meron po silang operation center doon, na kung saan doon po nagbumotor itong mga doctors natin sa mga COVID cases natin. At nandun na, doon yung mga refrigerator nila, pati washing machine nila, binili natin, mga microwave nila, lahat po lang bagay na. Maganda ka eh, nakikita mo talaga yung samahan, yung banding ng mga staff natin, dahil nga sa may banding sila, meron silang cooperation. Dahil hindi malayong mangyari na magtatagumpay talaga sila sa kanilang vision na gamutin, palabasin, at i-discharge, walang mamamatay ng mga pasyente. Ayan. So inspiring sa atin yan, Doc, ano? Considering na they are also sacrificing a lot. Dahil siyempre, yung mga kababayan natin ng mga health workers, hindi nila nakakasama yung kanilang mga pamilya because they tend to stay at the hospitals, at the other hospital facilities, medical facilities. So, talagang saludo tayo sa mga health workers natin. Any parting message, Doc, sa ating live Facebook and YouTube live stream? Yes, muli ako nagpapasalamat si Bill sa pagkakataon to na may bahagi po natin ang mga informasyon kaugnay po dito sa nangyayaring krisis sa ating bansa ngayon, dito sa ating region, dito sa ating lalawigan, na kung saan po ay lagi po pong pinapasalamatan ng ating Panginoon sa mga proteksyon na ibigay sa amin, sa mga lakas na loob namin para magtrabaho, at yung matagumpay po namin ginawa ito nakarang 6 na linggo. Kami po ay talagang maraming salamat sa iyo, Lord, sa lahat po ng biyaya at blessing na binigay po sa amin. At bukod dyan, Bill, no? Ako po ay nagpapasalamat sa ating lahat, frontliners sa CBMC. Talagang uulitin ko, saludo ko po sa inyong lahat sa suporta po na binigay niyo sa akin bilang yung medical center chief, na hindi po tayo talaga tumalikod dito sa laban na to, at bagkus ay patuloy po tayong lumalaban, bilang isa, at patuloy po tayong magtatagumpay dito. Yun na po, Bill, at huli ay nagpapasalamat ako sa lahat po ng Good Samaritans natin, sa lahat po ng suporta, sa lahat po ng dasal ninyo, sa mga kaibigan, lahat po ng brad ko sa Mason, no? Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa mga brad ko sa Canada, sa Amerika, talagang bumuhos po yung suporta ninyo. Maraming salamat po. Okay, so maraming salamat din, ano, Doc Glenn, sa inyong pagpapa-unlock sa ating live interview. So hanggang sa muli mga kaibigan, sa ating Bill Bisaya TV sa YouTube, at siyempre pa sa Facebook Live, and then sa ating audio podcast sa Anchor.fm at Spotify.com. At siyempre pa sa ating mga future live streaming, abangan po mga kaibigan. Maraming salamat. Pahabol lang. Ayan, may pahabol po. May pahabol ang ating butihing doktor. Nanonood yung aking mga kapatid, Bill. Ayan. Hello, Ma'am Joji. Sister Joji po, na nasa USA. No? Alam mo naman, nasa Washington DC siya ngayon. No? Kasama yung anak niya, si Yen. Sa aking mga kapatid, maraming salamat din sa lahat ng suporta po ninyo sa akin. Lahat po ng dasal niyo sa akin na pabigyan po tayo ng proteksyon ng ating Panginoon. Maraming salamat sa inyo mga brad. Ayan. So, Ma'am Joji, mag-ingat pa kayo dyan sa Washington DC at sa iba pang mga kamag-anak ng ating
butihing doktor dyan sa Canada. Kasama na rin, Bill. Bati ko yung dalawang anak ko na nasa Canada. Ayan. Ingat kayo mga anak. Gino, tsaka Nikki. Ayan, namimiss na kayo ng yung mga kamag-anak dito sa bansa, sa Pilipinas. Bati ko na rin yung aking pamilya. Salamat. Ayan, okay. So mga kaibigan, yan po ang ating tampok na live interview sa YouTube, sa Bill Visaya TV, at siyempre sa Facebook Live, and then sa audio podcast sa ating Anchor.fm saka podcast.com. Muli, maraming salamat. Bati ko na rin yung... Ayan yan, meron pa additional, pahabol. Yan, si Doc Ben, sino pa po? Si Doktora Nola. Si Doktora daw po. Yun. Thank you, Bill. Thank you. Ayan, thank you very much. Ako. Sige pa rin, thank you very much. Adati balita pa rin. Yo, sige. Balita. Ano? Baka mabiglaw ka. Anya pa rin. Nalakamas eh. Unignit? Eh, inapun, pare. Baka nakalive pa, oh. Inapun. Hindi na baka nakalive pa, oh. Thank you, pare, ah. Bayan ako, 1 meter. Yeah. Wait, thank you, pare, ah. Tayo ko pa, yan. Nagkakita ko istorya, mag-inquirer. Tinaahon na ba sa tayong questions? Ano,